At dahil nga na para tayo ng ASBO mga trungsoy, ito pila tayo. Sa mga oras ito ay inaabandon ko na po yung jeep natin para tayo naman po yung testing nila ng kanilang pang-testing sa usok. Kasi ha, sir, parang hindi sa gitna. Yan ang pasado, 2.5. Inorso na 51 mataas, bulsak na. Version 1. Hoy, sakal! Hoy, sakal! Sakal! Sakal talaga sir eh. Brother! Nasakal natin sir eh. Kasi mausok sir eh. Hindi nga inuuli natin, taraya ka yun. Hindi sir. Parang daya sir eh. Sinasakalo talaga namin sir kasi mausok nga ako sir para wala akong usok sir. Dahil nga wala siyang nakuha ang usok sa jeep ko, kaya sir nasar siya sa akin, bakit cross sinakal? Sabi ko, ang katuwiran ko, sir sinasakal po talaga namin sir kasi para di mag-usok. Ngayon, ang gusto nyong mangyari, wag namin sakalin para mag-usok, para ano, para hulihin nyo kami. So ayun mga trugsoy, success tayo, wala silang nakuha ang usok sa atin. Hindi nila tayo nabakbakan. Kung nabakbakan nila tayo ng plaka, ay naku, masakit-sakit sa bulsa yon. 2,000 yon. So bye bye, peace out.